So makikita ninyo dito mga kababayan kung sino yung tawag dito, ganid. Di ba? Mataas ang survey ni BBM eh. Mataas ang survey ni Bongbong. I don't know whether baka mag-term share sila. Whatever, what can be. Pwede mag-term share sila. One will sit for 3 years, give way to the 3 years the Vice President. So, give up na niya. Wala na siya after 3 years. But this was rebuffed by the Lakas-CMD President. In my opinion, I don't think that is necessary to even consider. Marcos himself also thumbed down the possibility. No, I don't think that is a good, that is not a good formula for stability. We want some stability in the policies of government. And if we change government every 3 years, which is effectively what the term sharing scheme you're saying will do, then urong-sulong na naman tayo. Okay. Nag-react na po mga kababayan si Bongbong Marcos doon sa flinout na proposal ng isang opisyal, secretary general, co-chairperson pala ng Lakas-CMD, si Quezon Province Governor Danilo Suarez, na pwede niya siguro na pag-usapan natin yung tungkol sa possible term sharing. Kung halimbawa si Inday Sara pumayag, mga kababayan na maging katandem ni Bongbong Marcos, hati sila sa 6 years. Siyempre, running for president si Mona, si Bongbong Marcos, vice president si Inday Sara. Then on the first 3 years, si Bongbong Marcos yung president natin. Then the next 3 years, mga kababayan, ang idea ni Suarez, magre-resign siyempre si Bongbong Marcos. Then si Sara, si Inday Sara na yung Pangulo. Weird man yun. Weird man yung pag-iisip ng matandang yun. Sabi ko nga kahapon, pag ganon yung mga usapan po, hindi man serbisyo sa bayan yung. And besides yung camp ni Sara, si Governor De Losario, yung Secretary General yata yun ng Hong Kong, sabi niya, sa reading niya kay Sara, hindi papayag din yun. Diba? Sabi ko nga, yung purpose nila, hindi man serbisyo, negosyo siguro. Bakit ganon? Hindi siya makapaghintay. Diba? Hindi makapaghintay na tapusin yung 6 years, and afterwards, bahala siya kung tumakbo din siyang Pangulo. Oh, so, possibly, siyempre, hindi man directly sasabihin yun ni Sara kasi sabi ko nga, that's not good. That is a very, nakakahiya naman kung si Sara magsabi noon. So, ang ginagawa nila through the Lakas-CMD, yung mga tawag dito, yung mga kasama niya sa CMD kung saan nanumpa siya bigla. Si little girl, mga kababayan ng sabi, kasama dyan, and yung Lakas-CMD kay Ramos ito. Although yung present ko po, tawag dito, president, the incumbent president ng Lakas-CMD, si Romualdez, si Martin Romualdez, deputy speaker of the house yata siya, and kasi ni Bongbong Marcos. Ngayon, ano yung response mga kababayan ni BBM? Ito po, sabi rito sa basahin ko po sa inyo. sa Philippine Star. Marcos says no to possible presidential term sharing with Sara. Buti naman, nag-react agad mga kababayan si BBM. Presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. has rejected as a post-term sharing between him and Davao City Sara Duterte Carpio. Marcos told the reporters that he is not open to the floated idea of splitting equally, which was done in the House leadership. Yan yung sabi ko sa inyo. Ano yan? Speaker of the House na pwedeng term sharing. Sa speakership pwede, sa Senado pwede yun. Pero ito po, mandate galing sa mga mamamayang Filipino. Wala mang ganon. Hindi man tayo parliamentary form, presidential tayo. Sa parliamentary form pwede yun. The 6 years presidential term with Duterte Carpio was yet to announce her political plans in the 2022 polls. Napakalinaw po mga kababayan ang ibig sabihin nito. Kaya hindi pa siya nagpa-file. 13, 14, Monday, yung last day ng substitution. Yung mga nasa likod po ni Inday Sara is, are just wanted to strike a deal. Sabi ko nga sa inyo, papayag lang ito siguro kung term sharing. Pangalawa, mga kababayan, yung say doon sa appointment ng mga cabinet secretaries, di ba sabi ko sa inyo, una nang lumitaw through yung si Ramon Tulfo, yung kolumnista sa dyaryo, kaibigan ng Pangulo yon, taga Davao din. Ang sabi niya, based doon sa mga insider information na nakukuha niya, gustong yun plan B yata o plan C na sinasabi nila. Sakaling pumayag si Inday, then may shades sa doon sa appointment ng mga cabinet secretaries, yung minimension yung finance, energy, yung sa Malampaya kasi alam niyo pag-energy. Di ba? Yung mga talagang tapos yung siyempre ngayon, napakalaki yung budget ng Department of Health. Yun ang gusto ang i-retain. Yung mga appointees ng present administration, dapat huwag na niyang galawin. Saan ka? Alams na po. Di ba? Napakalinaw ng intensyon. Yun. Possibly mga kababayan. That could be the very reason why until today hindi pa mag-file. Pag hindi siguro, kaya palitaw sila ng palitaw na kung ano-ano mga. Then baka lumaban na yung pang-blackmail po. Baka lumaban po na yung Ransararana original plan. Kaya sabi ko sa inyo mga ka-DDS, dapat po solid yung support ninyo. Ipakita ninyo sa lahat ng mga caravan tulad ng nangyari doon sa Rockstar siya sa Batangas. Dapat makita yon ng kampo ni Inday Sara na solid ang mga supporters ni BBM. Pag nakita yon, magdadalawang isip yon to run for president. Because right now, by their own admission mga kababayan, mismong mga malalapit And makikita ninyo yung movements ng Ran Sara Ran, mga supporters. Tuloy-tuloy sila sa kampanya ng Ran Sara Ran. Kaya lang pag nakita nila, hindi nila mahahati. They cannot get the majority of the votes. Matataloan niya tayo. Pero yung sabi na pag mag-Ran Sara Ran, tumakbo si Sara, mati yung boto, baka niya si malayo yon po. Baka si Lomi yung umupo, malayo. Sabi ko nga sa inyo po, wala naman dito si Bautista. Wala na sa control niya yung Comelec. And siguro naman po si Bongbong Marcos, with the lessons learned from 2016 election, pasiguro na po siya ngayon. Di ba? Alam nga naman di naghahanda. Kaya nga, ngayon pa lang in-establish na niya yung mga headquarters niya, complete with mga equipment that will guide the votes in case mga kababayan mag-attempt uli. Kung may mag-attempt po, alams na kung sino ang pwede mag-attempt kasi sino ba yung nakaupo kung maglalaban po yung si Inday sa kasi Bongbong. And remember, yung Comelec by their own admission po, inaward doon kay sa company ni Dennis Oy, a friend of the president, yung contract sa Smartmatic, yung delivery, etc. Sabi po ni Bongbong Marcos, this is not a good formula for stability. The reason why the 6 years is because we want some stability in the policies of the government. And if we change government every 3 years, which is effectively what the term sharing scheme is you are saying will do, then orong-solong na naman po tayo. Mahilig sila kasi sa ganun. Orong-solong ka, bakit ka ganyan? Sabi ni Bongbong Marcos, no. Hindi ako mahilig sa ganyan. Yung orong-solong niya. Hindi ako ganyan. Adding that the Constitution has to be amended for this. Sabi ni Danilo Suarez, nagtanongin, of course, yung mangyayari niya, the president will resign. Talaga, talaga. Kaya mag-resign. This was after Quezon Governor Danilo Suarez, Lakas-CMD co-chairman, noted in an interview with Teleradio that Marcos and Duterte both ranked high in surveys. So, I don't know where baka mag-term share na lang po sila. Ay, di lumaba na sila. Sino ba ang pumipigil kaya no? Kay Inday Sara? Kayo lang naman yung diskarte ng diskarte. Di lumaban siya. Di ba? Sabi ko nga, para magkasubukan na. Tingnan natin kung yung boto ni Digong noong 2016 mapunta kay Sara. Di ba? Tingnan natin. Bakit hindi pa mag-file? Pa-file na po kayo. Di ba? Sa totoo lang naman, hindi kayo mag-file kasi the bulk of the votes during 2016 election galing sa Marcos Loyalists, kaya takot kayo. Takot kayong mapahiya. Yun ang totoo niyan. Kasi kung di kayo takot, noon pa kayo nag-file. October, doon sa... Di ba? October 8 pa, naka-file na sana kayo. Hindi kayo makafile kasi diskarte kasi kayo ng diskarte. Ano ibig sabihin nun? Hindi kayo sigurado. Yun ang totoo niya. Should this agreement, sabi rito po, between Duterte Carpio and Marcos be forged, one of them would have to run as president, while the other would run as vice president. Once in power, whoever is elected president would have to give away 3 years into their presidency by resigning from their post to allow the vice president to take their place. Ano kayo sinisulti? Kung naniniwala kayong leading si Inday, fumail na kayo. Then start the... Di ba? So makikita ninyo dito, mga kababayan, kung sino yung tawag dito, ganid. Di ba? Sabi ko sa inyo, mga kababayan, the reason why hindi pa nagpa-file si Inday kung sino-sino yung nilagay ng mga kasama niya, si Bato, si Bungo. Nireserve nila yung dalawang pwestong yon for substitution para pag-aralan. Hindi po si Lomi ang pag-aralan, kundi pag-aralan nila kung paano nila tatalonin si Bongbong Marcos. Nakita niyo naman, landslide lagi yung street surveys. Hindi na umipikto yung mga, di ba? Yung mga surveys na iba, tulad ng yung mga dati, Falls Asia, tapos bad weather, because of that street surveys na makikita ninyo talaga yon. May bago nga na na survey mamaya. Si Bongbong Marcos uli po yung ipakita ko sa inyo. Saan kayo? Hindi lang po. Dito muna po. Abang sinesearch ko pa. So if there's going to be such a term sharing agreement, then certainly whoever will be sitting will have to form their own government, and perhaps that bring us back to 3-year term and 3 years term. In principle, is something that I do not think is going to be advantageous to the government and to the people, sabi po ni Bongbong Marcos. And again, mga kababayan, sinabi niya na he will not back down. Now, ano yung naging reaction man ni Martin Romualdez? House Majority Leader pala siya, hindi man Deputy Speaker. House Majority Leader Martin Romualdez, President of Lakas-CMD, also rejected the possibility. Sabi niya po, in my opinion, I don't think that is necessary to even consider a term share. Buti naman po. Pinsan nito ni Bongbong Marcos, si Martin Romualdez. And siya yung Pangulo, yung co-chairman ng Lakas-CMD. Ito yung ni GMA, tawag dito, die-hard supporter ni GMA, si Suarez. Kinontra siya ni Martin. Sabi ni Marcos po, ito yan. With just a few days before the window for substitution closes, Marcos has yet to announce his running mate. Eh, yung mga lumalabas po sa mga balita na BBM Sara, mga kwanan lang yun. Sabi-sabi lang po yon. Saka yung mga supporters yung gumagawa ng gano'n na tandem. But yung camp ni Marcos po, wala pa po. Hindi man siya nag-announce pa. Yesterday, he admitted to being open to running without a vice presidential candidate, sabi ko sa inyo. Parang yung mga nasa isipan, mga kababayan ni Bongbong Marcos, umaayon doon sa mga sinasabi natin sa ating mga previous commentary. Sabi natin, you go solo. You will win landslide, even you go solo. Kung ganito man lang, na kung ano-anong deal yung gustong mangyari nila, mga makasariling deal, awag na, you go solo. You will win landslide. Kumandidato pa si Inday. Kaya nga na challenge natin. Kumandidato na po kayo o kayong mag-ama, Inday Sara for President, Digong for Vice President, kung ano-ano man. Kumandidato na kayo. But for his bid for Malacañang, sabi po ni Bongbong Marcos, I'm running for President, full stop. Does this mean that Duterte Carpio will be running as Vice President and he will not be sliding down for his 2022 polls bid? Marcos replied, Well, there is not definitely here. It's not that we have a saying that there is no forever. I am running for President. I do not know what other people are doing. You have to ask them. I cannot answer for other people what their plans are, what Democratico Filipino will do. I can only answer for myself. And my answer is, I am running for President, sabi po niya. You see? O ngayon, ibigay ko po sa inyo itong result ng survey. Marcos, Inday, Sara, top state universities, President, BP survey daw. Report from Manila Bulletin po. Basahin ko po sa inyo. It is based on survey conducted by State University. According to, biglang lumabas yung commercial ni Lacson. According to the pulso ni PSU survey among students of Pangasinan State University, Marcos and Duterte Carpio were the top choices for President and Vice President respectively. A total of, napakarami, a total of 16,837 randomly selected po in campuses in Pangasinan participated in the 3-day survey which began November 4. The survey's sample size represented almost 56% of PSU's total student population. Marcos garnered 64.96% of the 10,938 of the total votes to emerge as top choice in the presidential preference survey, followed by Lomi, 9.41% lang po or 1,585 votes. Makikita ninyo po, nababalidate lang nito. Yung mga street surveys, ganun din po. You see? In Manila Mayor, Francisco Moreno, 3.44% lang or 580 votes. You see? The PSU data based on report analysis and interpretation showed Marcos winning the presidency via landslide victory po. You go solo po. Kung ganito man lang yung mga deal-deal nila, you go solo po. If the election were held during the said survey period, Senators Manny Pacquiao, Ping Lacson, Ronald Bato, and Grace po along with Duterte Carpio were the other presidential candidates included in the survey except Forpo, all got less than 1% of the votes, with 1.28% or 215 votes lang. Paanong mananalo yan si Inday Sara kung tumakbo pagkapangulo? Yung ratings niya, talo pa ni Lomi. 10% kay Lomi, sa kanila 1.28% lang. So ano ibig sabihin, mga kababayan? The votes got by her father, Digong. Lahat yun kasi galing sa Marcos loyalist. Yun ang ibig sabihin. Meanwhile, Duterte Carpio led the Vice President survey with 31.3% or 5,224 votes. Kung tatakbo siyang Vice President, top siya. President, wala. Talo pa siya ni Lomi. Trailing her Arpo with 10.50% or 1,768 votes, and Senate President Tito Soto 9.25% or 1,558 votes. The Vice Presidential Survey data showed that 16.61% of the respondents were undecided on what to vote for as Vice President among the names given, while 12.56% said that their choice was not on the survey's list. The said figures mean that 29.17% of the respondents had no clear candidate to vote for in the vice presidential race. The survey also showed that 83.5% or 14,060 of the respondents prefer a candidate who was makakalikasan, makabayan, makadiyos, makatao, matalino, in mahusay. Ay, mayroon ba pala doon? The majority of the respondents, or 47.92%, meanwhile, want the government to address itong pandemonyo. You see? Mga kababayan, run away. Ano mga BBM, gumaan yung pakiramdam ninyo? Sabi ko sa inyo, mga kababayan. What we hear right now, especially with the dominant voices right now who are in opposition to him, is more of a caricature of somebody that they would like for people to believe. I knew the man. He was. ang serbisyo na itinuro sa atin, ang serbisyo sa tao, ang serbisyo sa taong bayan, sa sampayanan at sa bansa na aking natutunan, hindi lamang sa aking ina, kung hindi sa aking ama, ang yumaong Pangulong Ferdinand Marcos.